May nagkakagusto nga sa akin, bakit doon pa rin ako patay na patay sa hindi mahilig mag-reply? Nahilak dahil ko. Yan sa paghilak. Anak. Yan sa paghilak. Anak. Ako yaw paghilak. Uy, again daw, sab. Anak. Sab. Ayoko lang matigas ulo mo, ha? Aba. Huwag mo lalagay yung tubig dito, ha? Aba. Manonood ka lang, huwag kang pindot ng pindot, ha? Aba. Promise mo yan, ha? Aba. I love. Ate, kung wala kang swerte sa pag-ibig, lumipat ka sa PhilHealth. Litoy back you. May nagkakagusto nga sa akin, bakit doon pa rin ako patay na patay sa hindi mahilig mag-reply? Nahilak dahil ko. Yan sa paghilak. Anak. Yan sa paghilak. Anak. Ako yaw paghilak. Uy, again daw, sab. Anak. Sab. Ayoko lang matigas ulo mo, ha? Aba. Huwag mo lalagay yung tubig dito, ha? Aba. Manonood ka lang, huwag kang pindot ng pindot, ha? Aba. Promise mo yan, ha? Aba. I love. Ate, kung wala kang swerte sa pag-ibig, lumipat ka sa PhilHealth. Litoy back you.